Hapon. Walang ugong narinig ka? Pag tumago. Wala naman. Wala. Ano na, pag patay ng ano, tuk! Diyan. Sa susi. Yan, ang ano natin ay 2017 model. Issue, hard starting. 1919. 2019 to? 19. Issue, hard starting. Yan, titingnan natin kung hard starting ba talaga. Pero bagong palit to, wala pa isang buwan. Fuel pump, wala pa. Ngayon, wala pa rin isang buwan. Ngayon, titingnan natin kung hard starting ba talaga. Matic siya mga idol. Matic. Hard starting. Dalawang start muna siya bago under. Dalawang start siya bago under. Ngayon, titingnan natin. Uy, may tuk. Mayroon siyang muuntog. Ngayon, dito tayo base. Kasi wala siyang, yan, open man natin to. Pasingawin natin. Pero wala siyang singaw. Wala siyang sumisirit. Yan, dito tayo. Ang anong issue natin ito, tirahin din. O-ring, check yung o-ring, check valve, tsaka fuel pump motor. Yung tatlo yan. O-ring, check valve, at tsaka fuel pump motor. Yan, titingnan natin yan. Tanggalin lang natin to. Yan. Tatlong bolt, tanggalin natin. Kasi nandito siya para doon kaharang. Tanggalin natin. Pag bubunutin natin, wala malang tulo. Walang tulo. Kasi ba wala siyang pressure. Wala siyang tulo kayo. Saka magkaroon siya pag ano. Wala siyang dapat mayroong sisirit man lang yan. Wala siyang sumirit eh. Uy. Uy. I-convert na lang natin. Kasi yung filter mo sira na oh. Sira na, bago rin palit yan. Itim na eh. Yan, kinonvert natin mga ka-idol. Gen 1, ginamit natin Gen 1. Yan, ito pag surplus Japan surplus, baliktad yung wire. Ngayon binaliktad na natin. Surplus Japan. Yan si pare oh. Yun oh. Diyan, yun oh, buntis na. Yan pa si idol po, kapitik oh. Yan, daming pants si Benji oh. Si Benji daming pants oh. Yan. Sali po yung sweldo ko, nakita si Benji, tinanggal yung sweldo ko oh. Yan, ito pipilitan natin. Yan oh. Kinabit natin to ay maganda filter. Kabit pa natin yung filter natin, ang ganda oh. Sariwang-sariwa oh. Ganda oh. Yan oh. Yan oh, ganda din yan oh. Ito walang palit-palit to, linis-linis lang yung filter natin. Cleaning lang to. Nasalpak na natin. Wala itong palit-palit, cleaning lang. Ang ganda ng filter natin oh. Sariwang-sariwa. Yan, babalik na natin. Sus, tigas. Anong sira ngayon? Panglima na? Bumili ako ng ano. Panglima na pala tayo doon. Panglimang. Ng tensioner. Kasi sira daw ang tensioner. Sabi pala, alternator. May bearing. Tirahin pa natin yan. O ano? Kasi Tawag na natin. Kasi habang nandito na eh. Sa iba kasi. Yan, titingnan natin kung hard starting ba to. Baka natin babalik. Yan, start natin. Pero unang start to, hard starting talaga. Kaya lang pa-under mo natin. Pag umandar na, palamigin, patiningin, kaya lang siyang start nga. Titingnan, unang under ito mga idol, hard starting ito kasi walang pundo na gasolina. Bago natin i-start, dapat mawala yung airbag na yan. Yan, tsaka natin start. Mawala. Bago to start. Yan. Yan, ngayon andar na siya. Mamaya ano lang natin. Tapos patayin natin. Palamigin natin. Tayo start natin kung one click. Yan. May issue pa siya mga idol, maingay daw. Bearing natin ito pero wala man siyang ingay. Pag inapakan ng gas doon iingay, malamang tensioner. Up. Tensioner. Oh, pumipitik. Tignan mo mga idol oh. Okay, pitikan mo. Oh. Oh. Oh, ang lakas ng likot. Tensioner. Yung belt, dapat palit ka ng belt.
Mano ka man sa belt, testingin mo na sa belt. Patayin mo muna, patiningin natin. Patayin mo natin mga ka-idol para malaman natin. Yan. Patayin natin, patiningin natin. Yan, start natin mga ka-idol. Titingnan natin kung hard starting pa. Okay, bago tayo pag-start, mawala mo ng airbag para hindi yun. Oh, one click na mga ka-idol. Pero ngayon palamigin pa natin ng husto. Palamigin mo natin ng husto mga ka-idol para sigurado talagang sure ball. Ayan, palamigin mo natin. Oras 12 alauna 23. Sa mga alauna mga 1:30. Yan. Pa-start natin yan 1:30. Paanda rin natin mga idol kung hard starting ba talaga siya. Ito yung oras. Ano mo? Oh, alauna media. Yung tamang sinabi ko, alauna media pa-start natin. Yan. One click. Okay na idol, yun lang talaga. Mahina bumaba yung kanyang fuel pump motor. Yung kaya kinumbert na natin. Siyempre sinabay na natin yung check valve. Isang seat na para hindi na sigurado na. Pilitan ko check valve, fuel pump motor, yung filter kinumbert na natin. Okay, goods na mga idol. Yan lang, hard starting. Yan, okay, bye bye. Yung magandang belt niya pinilitan. Kasi nagpalit ng tensioner, oh, bagong tensioner. Tapos isang seat na ginamit nila, nagpalit na ng cam belt. Kasi kailangan daw palitan ng bago. Ngayon, sabi ko balik natin yung original. Kita mo nakita ko idol, bago. Bago daw. Nasa 1,000 pa bili niya. Sa 1,1. Bag. Start natin para malaman natin kung hard starting ba. Yan na idol, start natin. Kasi nagbalik natin yung original na belt niya. Si Duda ko. Oh, one click. One click idol. Okay na, one click talaga kahit anong pahinga. Okay na. Okay na idol. Okay.